Kamusta po kayo? Kahapon po, kasama po ako sa Delpan Sports Complex at dumating po ang presidente para para po magpasalamat sa ilan sa mga taga-Tondo na sumuporta sa kanya. Nagkainan, gano'n, masaya, masaya. Anyway, nakikita naman natin hataw na ang presidente at ang kanyang mahuhusay ng mga miyembro ng kabinete para matupad ang mga pangako sa atin. Na hiniling natin, di ba? Okay, pero ito yung deal. Hindi naman pwede tayong manood lang. Na hindi naman yan genie, hindi naman yan para bang meron kang wishes pagkatapos mangyayari dahil yun ang hula sa iyo. Hindi po ganoon yun. Kailangan tayo ay tumulong at ito rin ang hinihingi ng ating presidente. Umpisa natin sa Endo, napakagandang regalo sa atin. Ba? Wala ng Endo. Pero kailangan naman maging mahusay na empleyado tayo. Aminin niyo po, kinsenas, atreta, magyayaya ng inuman, lasing, kinabukasan hindi makapasok. Aminin nyo yan. Pagkatapos, ang i-expectin mo ay unawain ka ng iyong boss, unawain ka ng may-ari, dahil ikaw nga ay nahilo dahil sa iyong sarili ring kagagahan. Dahil ikaw nga ay naglasing ng may pasok kinabukasan. Huwag nang ganun. Gusto nyo na maging desente tayo, kagalang-galang, iyon ang contribution mo. Hindi ba? Maging mahusay kang empleyado. Huwag kang nag-aantay ng unawa lagi sa iyong kumpanya. Meron kang obligasyon diyan. Ang rules nila ay rules. Hindi yan tinayo para ikaw ay unawain, yan ay tinayo para kumita. At ang inyong panggugulo ay hindi nakakatulong diyan. So most likely ikaw ay masisipa. Next, traffic. Hindi ko rin maintindihan kung ano ba nahihita nyo sa kakalipat-lipat ng lane. Tulungan po natin ang mahusay nating DOTC secretaries na si Art Tugade. Napakaganda po ng basta, ang galing ng buhay niya. Minsan pagkwentuhan natin. Okay, ito yung mga maliliit na bagay na kaya natin contribute para naman mas madali-dali masolve yung ilan sa mga matitinding problema tulad ng traffic. Yung mga makukulit na lipat ng lane, nagkokos po kayo ng pagbagal ng daloy ng traffic o kahit saan. Kung siksikan naman, saka pa ba naman makakarating kung o-overtaken mo yung katabi mo? Diba? Yung mga nagka-counterflow, napakiramdam nila na lagi ba meron silang na parang kang entitled na ikaw ay mauna ahead dun sa lahat ng mga nakapila. Mahiya-hiya ka naman sa balat mo. Mabuti pa, pag ginawa mo yan, dumiretso ka na sa traffic enforcer at magpahuli ka na, lintik ka. Ha? Okay, next. Yung mga lagi na lang umuungoy-ungoy dahil ang hirap ng buhay, pagkatapos dudugtungan ito na meron siyang 11 anak, 12 anak, 8 anak, pagkatapos aatu-atungal ang hirap ng buhay. Simple lang yan eh. Doon sa mga meron ng anak, wala tayong magagawa. Doon sa mga gagawa pa lang, medyo magtigil puto ka naman muna kayo. Di ba? Hindi lang yan usapin sa MNLF, MILF at kung NPA, NDF, lahat kasama po tayo dyan. Magtigil putukan muna kayo. Hindi ba? Kasi ganun talaga resulta nung huwag mo sabihin, hindi ko po alam ang nangyari. Ganun na lang eh. Ano yan? Di ba? Saan ba nakakabit yan? Sa'yo nakakabit yan eh. Alam nga namang kumilos mag-isa yan. Na parang ikaw nagugulat ka lang kung saan sumusok-sok yan at nagpapaputok. Hindi ganun yun. Wag tayong gago, wag tayong tanga. Pagkatapos ang resulta niyan, hirap na hirap ka sa buhay. Natural, pagka nabuntis mo, kung sino man yung in-overhaul mo, mayroong taong lalabas. Hindi ba? Tao yun. Nagiging bata yun, kakain yun. At meron kang hindi na mahihiwalay na relasyon doon. Katumbas nun. Isipan nyo, katumbas nun pera. Kaya wag tayong tatanga-tanga. Nasasabihin mo, ang hirap ng buhay kasi ang dami mong anak. Ikaw gumawa niyan. Hindi kumilos yung asawa mo. Yun lang ang nag-isip. Ano yun? Ano kaya yun? Okay? Pag-isipan nyo po yan. Yan po ang mga mako-contribute natin para lalo naman maging successful ang mga pinangako at ang mga madi-deliver sa ating mga pagbabago ng administrasyon ng mahal natin Pangulong Roddy Duterte. Okay? Ipauso natin ang tama. At yung mga hugot-hugot nyo, tantanan nyo na nga yan. Basta kumilos na lang kayo, alam nyo naman kung ano tama't mali eh, ha? Ang mga napapanood nyo sa TV, entertainment yan. Hindi yan guide para sa buhay. Okay? Pauso natin ang tama. Reminder dahil gumaganda na yung takbo ng buhay. HR, Chief won't shut up or quit vows to fight Duterte. Fight Duterte? Bakit pa tayo masyadong nag-extend ng effort to fight Duterte? Kalabo ba natin siya?
hindi ba natin tunog? Hindi ba natin siya kakampi? I mean, suriin niyo mabuti. Bakit niyo ba siya ayaw? Bakit ba kayo galit na galit sa kanya? Ito ibase lahat so far. Ha? Lahat lang na sinasabi niya. Lahat lang na lumabas sa bibig niya. And I really hope I can explain to you, have an audience with you, na ito ay isang parte ng kanyang equation. Isang parte ng kanyang proseso ng koneksyon sa mga Pilipino at koneksyon din sa lahat ng kalaban. And because sa likod nitong camera, sa likod ng kanyang kampanya, at pagka naririnig niyo siya at nakakasama, yung bang hindi yung bang nagsasalita sa audience. Ibang-iba ho siya eh. He's very gentle, very meek, and ang husay mag-isip. At lahat to, sinasalaysay niya bilang kailangang parte ng proseso. Well, siguro ang pinakamalapit na paliwanag, hindi kailangan niya takutin ng kriminal. Hindi siya pwedeng pabebe pagdating sa mga kalaban natin. At aminin niyo, nung hindi pa natin nakikilala si Mayor, ito naman din ang damdamin natin eh. Sa taping, pagka nag-aantay tayo ng take natin na matagal, hindi ba? Nagmumura tayo. Galit tayo sa mga paring malaswa, galit tayo sa drug lords, galit tayo sa mga politiko na magnanakaw, na hindi mo malaman kung sino ang kakampi mo doon until dumating siya. Ang dami. At kahit naman sa mga ilan, sa mga kapatid natin na nasa press, nasasabi natin yan at nagmumura tayo. Ngayon may dumating na tao na kayang sabihin to harap-harapan. Nagulat tayo, nashock tayo, nalito tayo, hindi natin alam. Teka muna, sino ito? Kalaban ko ba to o kakampi? Pakinggan niyo pong mabuti. Hindi lang ang kanyang bibig, ang kanyang damdamin, pakiramdaman niyo. Kaya natin yan, lalo tayong mga nasa show business. Kakampi niyo siya eh. Hindi natin siya kalaban. Hindi. And CHR, kung tinitingnan nyo siya bilang simbolo ng violation ng human rights, dapat pantay tayo. Ipagtanggol nyo rin ang kanyang karapatan dahil napakaraming below the belt na pang-insulto sa kanya. Jim Paredes, my friend, ang kaisa-isang composer na nagtiwala sa akin na kantahin na kanya awit. Sana hindi mo naman ako nakakalimutan. Jim, magkaiba man tayo ng pananaw. Jim, I'm very, very sure, deep in your heart, you will agree, you crossed the line. When you posted that painting ni James Abbott McNeil Whistler, yung Whistler's mother, Jim, nanay na yun, my friend. Masakit yun. At alam natin, hindi patas, hindi dapat kasali sa mahusay na argumento. You're one of the most intelligent persons I've met sa show business. Sana magkaroon ako ng pagkakataon, hindi lang sa'yo, sa lahat ng ayaw at kinamumuhian sa President. Let me explain to you kung ano yung mga na-discover ko sa kanya. Kasi hindi mo na ako kilala nun eh. Ako talagang kasi nagugulat ako, ba't ang bastos niyan? Pero bakit siya mahal na mga tao sa Davao? Wala akong naririnig ng pangit. Pinunta ko siya sa mga rallies. At dapat pala pag-a-attend ka ng rally sa kanya, tiklis-tiklis ang saging ang lamunin mo para sa potassium, para hindi ka mamulikat. Dahil minimum niyang speech ay 2 hours. 2 hours. At lahat ng mga mura na narinig niyo, grab. Edited eh. Hindi dinudugtong ba't siya nagmumura eh. Pareho ng mura natin ang mura niya. Mas malutong nga lang yung sa kanya. Diba? Marami lang naman tayo kasama sa show business, sa teatro, sa lahat na nagmumura. Pareho eh. Well, give me this chance to explain it to you. And sa likod nitong lahat ng kanyang mumura, na nami-meet ko siya, nakakasama, and I discovered a man who is so gentle, so meek, brilliant, and iba talaga ang kanyang strategy. Equation ito at kaparte ng isang proseso kung paano siya kumukonekta sa mga Pilipino, doon sa mga kakampi niya at sa mga kalaban. Tandaan niyo po yun. And let me tell you, doon sa aking unbelievable effort na makilala siya, pati mga kamag-anak niya, pati mga prosecutor, abogado sa Davao, pinuntahan ko yan, nakapagkwentuhan ako niya sa mga taxi drivers sa lahat. Alam niyo naman ako, baliw ko sa ganyan, kikilalanin ko talaga. And bottom line, I discovered a man with immeasurable love for his country, immeasurable love for his countrymen, including those who hate him. Kayo na ayaw niya. Yung pagmamahal niya, kasama kayo. Maniwala po kayo sa akin. Suriin niyo po mabuti yung puot sa inyong puso. Kakampi niyo po si President Duterte.
malasakit, tunay na pagbabago, tinud-anay ang kausaban. But that change, if it is to be permanent and significant, must start with us and in us. We have to listen to the murmurings of the people, fear their pulse, supply their needs, and fortify their faith and trust in us, whom they elected to public office. I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. I am here, why? Because I am ready to start my work for the nation. President of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte.